Joke lang, joke lang. Hit ka pa di? Oo. Yung dalawa, ang ganda ng pwesto, nandun oh. Oh, nilabas ako ng pista. Kala ko meron din sa puno. Wala. Punta sa puno ko. Sa puno. Sino yung nakatayo sa puno? Yung ano? Yung nasa taas. Ay, baka hindi ako. Pinakauna. Then, coming up. Next door down. Next door is down. Hit ka? Ito palang di yan. Sabi ko doon ah. Bakit? Mauna kami ng bala. Sabi ko kaya. Oo, magalit ko. Dalawa pala to? Ha? Dalawa. Kala ko malis na yung isa eh. Saan kayo dali? Sa gitna? May nakabang na mga puti. Oh, friendly fire! Tigdapaan ko pa matangaw. Sir. Sir. Meron dyan. Tapos pag ginamitan nyo na mahaba, gano'n na yun, wala na. Kapag ka na-trigger na. Bariling ko. Ha? Sige. Sige, sige. Boss Nestor, lista na? Ano na? Maglista ka. Nag? Lista yung mga naglaro. Lista? Oo. Tama, sige lang. Tapos naman ko yung 7 day. Paulan ako! Hindi na lumakas eh. Teka na, dali kanse. Malapit yan ah. Sugat agad oh. Nasa ka na dali. Apa, kapag kakampo lang nga nagagabok. Parang gado man sa braso. Oo, okay lang. Mabo yung walang mag-reflect.
Dating ko is daging. Bata ka na, hindi mahit. Grabe itong silang ludo ko. Yung ang hirap na batayan na. Okay na timing ko itong hand grip ng ano. Ang patuwan. Tumugma. Ginabad ko eh. Ay, sinira yung bearing eh. Alam mo, naka-press. Pati yung ano yung Martian, Happy New Year daw. Happy New Year. Wala ko, nalipad. Naglakad pa talikod yun eh. Wala nga binarig. Ay, sabay. Nakuha.